bagong dumating. So, sana, hindi ko din alam anong laman. Kalimutan ko na to. Maganda kasi yung hindi hinihintay kasi mas mabilis dumadating. Lalo dito sa Mindanao. So, para sa akin, surprise kasi hindi ko na maalala kung ano tumuto. OMG, alit lang pala neto. Pasaway. Pasaway, pasaway. Ang laki tingnan sa ano. Budol. Buy one, take one to. So, okay. Pang camping siya. Lalagayan ko ng ating plates. Spoon and fork, knife, whatever. So, cup. Hindi lang pala. So, mapipilitan tayong maliit ang ating plate. So, dapat ang plate natin ganito lang kalaki. Tapos, baso. Okay. Testing natin, testing. So, wala akong plate dito. So, imagination na lang may plate dito. Okay, kasi naman yung spoon. Okay. Dapat yung plate ganito kalaki para mapasok to. That's it. Yan. Joker. Same. Okay, okay. So, ito na guys. Nakabili na ako ng plate. Siyempre, punta ako sa DIY store. So, ito na yung laman. Meron tayong spork. Okay. Yun ang tawag niya kasi may spoon, may fork, tapos may knife. So, maliit lang siya. So, laki lang halos. Laki lang konti sa kamay ko. Yung bag ha. Maliit lang siya. So, ito yung laman niya. Ito yung laman usually kailangan dun eh. So, pang coffee and plate. So, prefer ko yung ganitong ano, plate kahit pang ano, plate siya ng usually ng dog, no? Ng aso. So, worth kano ba to? 39 pesos yata. So, kasya siya dito. Okay, medyo bulky lang. Ayan. Tapos yung cup. Yun kasi yung go mapapasok yung cup dito. Sa gitna ng plate din. Kasya naman yan. Okay. Yan. So, usually pagkainan na kasi, ito lang yung laging ginagamit. So, maganda rin yung may sarili siyang ano, lalagayan. Okay. So, happy ako dito sa nabili ko sa bag. Kay na ako. Tanggap ko na siyang maliit siya. Ano to? Wala nang basa-basa. Alam ko na. Pang camping ulit. Yay. Yay, cute. May kamahalan to guys, pero maganda to. Di pwede sa akin kasi yung
pagising ng umaga, walang kape. So, sa camping, kailangan may sarili ka ng ganito kasi pag anytime gusto mo magkape, pwede ka magkape. Hindi ka nakaasa sa ating organizer or sa tour guide. Cute. Yay! I'm so happy. Ewan ko ba? Masaya ako pag meron akong mga gamit pang camping eh. Diba? Kettle. Ang tawag dito? Kettle. Diba? Cute. So, magkano to? Wala na yung amount. Parang nasa 300 plus to 400. Kasama na yung shipping fee. Cute. So, mga pang dalawang baso lang. Pang dalawang tao lang to. Cute. Cute, cute. May pangkape na tayo.